Magandang hapon po sa lahat o kung ano mang oras na pinapakinggan niyo 'tong kuwento natin ngayon. At sa uulitin, ako nga pala si Tio Ivan at mag-isa tayong magna-narrate ng kuwento natin ngayong hapon. At bago ko po, simulan 'tong, istorya natin, na pinadala ng, isa kong kaibigan doon sa Panay, paki-like po at subscribe naman po ng channel natin para kumalat itong mga videos natin. At wag po natin kalimutan mag-comment para malaman natin kung taga saan po kayo na nakikinig sa kwento natin ngayon. Sa isang pampublikong high school sa lugar nila ni Maria, ang unang nagkakilala sila ni Isabel. Tahimik at masipag si Isabel. Palagi siyang maagang pumapasok at bihirang makipag-usap sa iba. Si Maria naman ay kabaliktaran, palangiti, wala kaibigan, at madaling makagaanan ng loob. Dahil magkatabi sila ng upuan sa klase, unti-unti silang naging magkaibigan. Sabay silang kumain tuwing recess, nagtutulungan sa mga project, at halos araw-araw ay magkasabay na umuwi hanggang sa sakayan. Lumipas ang ilang buwan, mas lalo pang tumibay ang kanilang pagkakaibigan. Isang hapon matapos ang klase, habang naglalakad sila palabas ng paaralan, biglang nagsalita si Maria. "Bel." Sumagot naman to si Bel. "Bakit?" "Sa susunod na linggo, pista sa baryo namin." Napangiti si Isabel. "Talaga? Ang saya naman." "Oo, gusto kitang isama. Ipapakilala kita kina mama at papa. Masaya doon, maraming pagkain, sayawan at halos buong baryo gising pa tuwing hating gabi." Nag-aatubili si Isabel. "Nakakahiya naman, baka makaabala lang ako." Napailing si Maria habang nakangiti. "Hindi tuwang-tuwa nga sila kapag may bisita. Saka minsan lang naman." Sandaling natahimik si Isabel bago ngumiti. "O siya, sige. Di naman ako makakatanggi sa'yo. Sasama na ako." Hindi niya alam, ang simpleng pagsagot niyang iyon ang magiging simula na pinakamasamang gabi sa kanyang buhay. Isang linggo ang lumipas. Dumating na rin ang araw ng pista. Maagang nagpaalam si Isabel sa kanyang lola. "La, aalis na ako." Habang inaayos niya ang kanyang bag, napansin niyang tahimik lamang ang matanda. "Saan nga ulit ang punta mo?" "Sa San Roque po, sa baryo ni na Maria." Biglang natigilan ang kanyang lola. "San Roque?" "Opo." Hindi agad nakapagsalita ang matanda. Ilang segundo siyang nakatingin kay Isabel bago dahan-dahang lumapit. "Sigurado ka ba doon ka pupunta?" "Opo la, isang gabi lang naman." Napabuntong hininga ang matanda. Pagkatapos ay may kinuha siya isang lumang kahon na nakapatong sa aparador. Isang simpleng bracelet na yari sa pulang sinulid. May maliit na kahoy na krus at isang lumang medalya. "Ito, suotin mo." Napangiti si Isabel. "Para saan po yan, la?" "Proteksyon." "La naman," natatawad niyang sabi. Ngunit seryoso ang mukha ng matanda. "Makinig kang mabuti. Huwag na huwag mong tatanggalin ang bracelet na iyan. Kahit sino pa ang magsabi, kahit kaibigan mo pa." Napakunot ang noo ni Isabel. "Bakit po?" Hindi sumagot ang kanyang lola. Sa halip ay niyakap lamang niya ng mahigpit at nagsabi ng mag-ingat ka.
Bandang alas 10 ng umaga, nagkita sina Isabel at Maria sa terminal. Masayang masaya si Maria. "Ready ka na ba?" tanong pa niya. "Oo naman." Sumakay sila sa jeep. Mahigit 2 oras ang biyahe. Habang tumatagal, paunti ng paunti ang mga bahay. Napalitan ng mga gusali ng malalawak na bukirin. Pagkatapos ay puro puno na lamang ang makikita. Hanggang sa huminto ang jeep. "Hanggang dito na lang." "Bakit?" "Lalakarin na natin." Nagulat si Isabel. "Malayo pa ba?" "Mga 20 minuto na lang," sabi ni Maria. Habang naglalakad sila sa makitid na daan, napansin ni Isabel ang kakaibang katahimikan sa paligid. Walang batang naglalaro, walang asong tumatahol, kahit mga ibon ay halos wala nang marinig. Parang tahimik na tahimik ang buong kagubatan. Makalipas ang ilang minuto, may nasalubong silang isang matandang babae na may pasan-pasang kahoy. Pagkakita nito kay Maria, ngumiti ito. "Umuwi ka na pala, Maria." "Opo, Nay." Ngunit nang mapatingin ito kay Isabel, biglang nag-iba ang ekspresyon ng matanda. Matagal siyang nakatitig sa bracelet na suot ni Isabel. Pagkatapos ay bumulong siya na halos hindi marinig. Hindi dapat suot ng bisita ang bagay na niyan. Napakunot ng noo si Isabel. "Po?" Ngunit mabilis siyang hinila ni Maria. "Tara na." "Matanda na yan, minsan kung ano-ano na lang yung sinasabi," ika ni Maria. Hindi na lang umimik si Isabel. Ngunit habang papalayo sila, lumingon siya. Nakita niyang nakatingin pa rin ang matanda sa kanya at dahan-dahan itong gumawa ng tanda na krus. Parang may gusto itong ipaalam. Ngunit huli na. Sa unahan, unti-unti nang lumitaw ang baryo ng San Enrique. Makukulay ang mga banderitas, malalakas na tugtog, masayang nagsasayawan ng mga tao, mukhang ordinaryong pista. Ngunit hindi alam ni Isabel, halos lahat ng matang nakangiti sa pasalubong sa kanya ay nakatitig lang sa kanya. Parang may matagal na silang hinihintay. Pagsapit nila sa gitna ng baryo, agad na sinalubong ni sina Isabel ng masasayang tao. May tumutugtog ng banda, may mga batang naghahabulan sa plaza, may mga tindang bibingka, biko at inihaw na manok sa magkabilang gilid ng kalsada. Sa unang tingin, isa lamang itong ordinaryong pista. "Halika, ipakakilala kita kina mama at papa," nakangiting sabi ni Maria. Naglakad sila hanggang sa nakarating sa isang lumang bahay na gawa sa kahoy. Malinis ang bakuran, maraming halamang namumulaklak at sa harap ng bahay ay may malaking puno ng balete. Hindi iyon pinansin ni Isabel. Pagpasok nila sa loob, agad siyang sinalubong ng mga magulang ni Maria. "Ikaw pala si Isabel," nakangiting sabi ng ina ni Maria. "Ang dami naming naririnig tungkol sa iyo." "Salamat po sa pag-imbita," magalang na sagot ni Isabel. Napansin niyang mababait ang mga ito. Palangiti, magalang at tila walang anumang kakaiba. Ipinaghain siya ng maraming pagkain. Lechon, pansit, kakanin at iba pang putahe. "Kumain ka pa, Isabel," sabi ng ama ni Maria. "Bisita ka namin." Habang kumakain sila, napansin ni Isabel ang isang ilang matatandang nakatayo sa Habang kumakain sila, napansin ni Isabel ang ilang matatandang nakatayo sa labas ng bahay. Hindi sila pumapasok. Tahimik lamang silang nakatingin sa kanya.
Nang ngumiti siya sa mga ito, wala ni isang ngumiti pabalik. Bandang hapon, niyaya ni Maria si Isabel na libutin ang baryo. Habang naglalakad sila, napansin ni Isabel ang isang kakaibang bagay. Halos bawat bahay may nakapaskil na krus. May bawang, may dahon ng palaspas. Ang dami namang pampaswerte rito, sa biro ni Isabel. Hindi sumagot si Maria. Bagkus ay mabilis itong iniba yung usapan. Maya-maya, may isang matandang lalaki na sumalubong sa kanila. "Nak, ikaw ba ang bisita?" "Opo." Matagal nitong tinitigan si Isabel. Hanggang sa mapansin nito ang bracelet sa kanyang kaliwang kamay. Biglang nanlaki ang mga mata ng matanda. "Saan mo nakuha iyan?" "Bigay po ng lola ko," sagot ni Isabel. Tahimik ang matanda. Pagkatapos ay lumapit ito ng kaunti. Mahina ang boses nito. "Wag. Wag mong alisin ang bracelet na iyan. Wag na wag." Bago pa makapagsalita si Isabel, biglang sumingit si Maria. "Taylando, hinihintay na po kami." Sabay hinila siya palayo. "Pasensya ka na. Medyo kakaiba talaga ang mga matatanda rito." Tumango si Isabel. Pero sa isip niya, 2 tao na ang nagsabing huwag niyang alisin ang bracelet. Bakit? Pagsapit ng gabi, mas lalo pang sumaya ang pista. May sayawan, may kantahan, at halos lahat ng taga-baryo ay nasa plaza. Ngunit may napansin si Isabel. Habang nagsasayaw ang mga tao, paminsan-minsan ay sabay-sabay silang lumilingon sa kanya. Parang tinitiyak nila na roon pa siya. Bandang 10:00 ng gabi, nagsimula nang mapagod si Isabel sa kanyang mga ginagawa. "Maria, pwede na ba tayong umuwi?" Ngumiti ang kaibigan niya. "Sige, mahaba pa ang gabi." Hindi naiintindihan ni Isabel ang huling sinabi nito. Ngunit habang naglalakad silang pauwi, napansin niyang isa-isa nang nagsasara ang mga bintana ng bawat bahay. Parang may inabangan ng buong baryo. At sa kasalukuyan, may narinig siyang mahihinang huni na hindi niya may paliwanag. Hindi iyon aso, hindi rin pusa. Parang isang matinis na sipol na sinasagot ng isa pang sipol mula sa gubat. Napahinto si Isabel. "Narinig mo ba yun?" Umiti lang si Maria. "Mga kwago lang yan." Ngunit habang papasok sila sa bahay, may isang aninong mabilis na dumaan sa ibabaw ng bubong. Masyadong mabilis para maging tao. At mula sa dilim ng kagubatan, may 2 mapupulang mata na tila nakamasid sa bahay. Hindi pa alam ni Isabel. Napagsapit ng hating gabi, hindi na siya bisita. Isa na siyang aalay. 11:00 na ng gabi, unti-unti nang humuhupa ang mga ingay sa piyesta. Isa-isang nagsiuwian ng mga tao habang iba ay nagsisindi ng ilaw sa labas ng kanilang bahay. May napansin si Isabel. Halos lahat ng ilaw sa buong baryo ay sabay-sabay na pinatay. "Tulog na tayo," mahinang sabi ni Maria. Tumango si Isabel. Pumasok sila sa silid ni Maria. Simple lamang iyon. May 2 papag na magkatabi, isang maliit na bintana at isang lumang aparador na tila ilang dekada nang naroon. Habang nag-aayos ng higaan, napansin ni Isabel na nakatitig si Maria sa bracelet na suot niya. "Ang ganda ng bracelet mo." Bigay ito ng lola ko." "Hindi mo ba pwedeng tanggalin? Baka hindi ka komportable habang natutulog," sabi ni Maria. Napangiti si Isabel. "Pasensya na, bilin kasi ng lola. Wag na wag ko tong aalisin." Saglit na tahimik si Maria. "Sobrang higpit naman." "Ganun talaga siya,"
sabi ni Isabel. Hindi na nagsalita si Maria, ngunit sa loob-loob niya, may kaba na unti-unting lumalaki. Bandang 12:00 ng gabi, nagising si Isabel dahil sa isang kakaibang tunog. Parang may kumakatok, hindi sa pinto, hindi sa bubong. Napaupo siya. Tahimik ang buong bahay. Maya-maya, may narinig siyang mahihinang bulungan sa labas ng bintana. Hindi niya maintindihan ang mga salita. Parang maraming taong sabay-sabay na nagsasalita. Ngunit walang lakas na loob ni Isabel para silipin ang bintana. Paglingon niya kay Maria, mahimbing itong natutulog o nagpapanggap lamang. Makalipas ang ilang minuto, dahan-dahang bumukas ang pinto sa silid. Hindi ito lumingit-ngit, pero may sanay na nagbukas nito. Mula sa maliit na siwang, may pumasok na sinag ng buwan. At kasunod nito, ang isang matandang babae. Nanigas si Isabel. Hindi siya makagalaw. Hindi siya makasigaw. Nakatayo lamang siya habang pinapanood ang matanda. Lumapit ito kay Maria at marahang hinaplos ang buhok nito. Pagkatapos ay bumulong. Handa na ba ang bisita? Hindi sumagot si Maria. Makalipas ang ilang segundo, dahan-dahan nitong inimulat ang kanyang mga mata. At sa unang pagkakataon, nawala ang palangiti at mabait nitong mukha. Malamig ang kanyang tingin, parang ibang tao. Hindi pa. Mahina ngunit matigas ang sagot niya. Nasa kanya pang bracelet. Napahinto ang matanda. Tanggalin mo. Kung hindi, wala tayong maihahain. Biglang bumilis ang tibok ng puso ni Isabel. Hindi siya nananaginip. Naririnig niya ang bawat salita. At doon niyang unang naramdaman na may malaking lihim ang kaibigan niyang si Maria. Tahimik na lumabas ang matanda. Bago tuluyang magsarang pinto, narinig ni Isabel ang huling sinabi nito. Bago sumikat ang araw, dapat wala nang bisita. Nang tuluyan ng mawalang matanda, muling humiga si Maria. Parang walang nangyari. Samantalang si Isabel, hindi na muling ipinikit ang kanyang mga mata. At mahigpit niyang hinawakan ang bracelet sa kanyang pulsuhan. Hindi niya alam kung anong mangyayari sa susunod. Pero isang bagay ang sigurado, hindi na siya ligtas sa loob ng bahay na iyon. Mahigpit na nakahawak si Isabel sa bracelet. Halos marinig na niyang sariling tibok ng puso. Hindi siya makatulog, hindi rin siya makagalaw. At maya-maya, narinig niya muling bumukas ang pinto. Dahan-dahan, halos walang ingay. Pumikit si Isabel at nagkukunwaring mahimbing ang tulog. Narinig niya ang mabagal na mga yabag, palapit ng palapit. Hanggang sa huminto ang mga ito sa tabi mismo ng kanyang higaan. Mabagal na iniangat ni Maria ang kamay ni Isabel. Hinawakan niya ang bracelet. Sinubukan niya itong hilahin, ngunit tila mahigpit itong nakakapit sa pulsuhan. Napakunot ng noon si Maria. Muli niyang hinila, wala pa rin. Maya-maya, inilabas niya ang isang maliit na bote na may lamang maitim na langis. Pinatakad niya ang pulso ni Isabel. Unti-unting lumuwag ang bracelet. Napigilan ni Isabel ang mapakilos. Ramdam niyang unti-unti itong hinuhugot at sa loob lamang ng ilang segundo, natanggal ang bracelet. Mahigpit niyang gustong pigilan si Maria, ngunit sa sobrang takot, hindi niya magawang gumalaw. Dahan-dahang isinuksok ni Maria ang bracelet sa sarili niyang kamay. Pagkatapos, may nahon siyang humiga na parang walang nangyari. Lumipas ang ilang minuto, tahimik, napakatahimik, hanggang sa may narinig na naman si Isabel. Isang tik-tik sa bubong.
Hindi na iyon mula sa bubong, ngunit mula iyon sa labas mismo ng bintana. Unti-unti niyang minulat ang kanyang mga mata at doon niya nakita may mga aninong nakadikit sa dingding ng bahay. 1, 2, 3, 5. Hindi niya mabilang. Lahat sila ay nakadikit sa dingding na parang mga gagamba. Mahahaba ang mga braso, payat ang mga katawan, at nakabaluktot ang mga paa. Unti-unti silang gumagapang papunta sa bubong. Maya-maya, may narinig siyang mahinang sipol. Tumayo si Maria. Lumapit siya sa bintana at marahan itong binuksan. Narito na siya, mahina niyang bulong. Pagkasabi niya noon, may isang mahabang kamay na pumasok sa bintana. Kasunod nito ang isa pa. Hanggang sa tuluyang umakyat sa loob ng silid ang isang matandang babae. Sunod-sunod pa ang iba. Hindi na silang mukhang tao. Namumutla ng kanilang balat. Mahahaba ang mga kuko at mapupula ang kanilang mga mata. Nakangiti silang lahat. Ngunit ang pinaka-nakakatakot, lahat sila ay nakatingin kay Maria. Nasaan ang bisita? Tanong ng isa. Itinaas ni Maria ang kamay na may suot na bracelet. Nandito ako. Ngumiti ang matanda. Ngumiti ang matandang aswang. Tama, yan ang may proteksyon. Lumapit silang lahat kay Maria, habang si Isabel ay nanatiling nakapikit. Hindi niya alam kung bakit, pero tila hindi siya napapansin. Isa sa mga aswang ang suminghot sa hangin. Amoy tao, sagot pa ng isa. Pero ito ang may marka. Sabay turo sa bracelet na suot ngayon ni Maria. Biglang nagbago ang mukha ni Maria. Ano? Sandali. Napatingin siya sa kanyang kamay at doon niya napagtanto na ang bracelet pala, hindi pala tanda ng biktima, kundi proteksyon laban sa mga nilalang na iyon. Nanlaki ang kanyang mata. Hindi. Ngunit huli na ang lahat. Biglang nagdilim ang buong silid at sabay-sabay na sumugod sa kanila ang mga nilalang kay Maria. Umangalingaw-ngaw ang kanyang sigaw sa buong bahay. Doon lang nagmulat ng mata si Isabel at nakita niya ay hindi na niya nakakalimutan sa buong buhay niya nung nagmulat siya ng mata. Ang buong bahay na puno ng nakakabinging sigaw. Wag! Maawa kayo! Paulit-ulit nagsusumamo si Maria habang pilit na inaalis ang bracelet sa kanyang pulsuhan. Ngunit tila ba buhay ang bracelet. Habang lalo niyang itong hinihila, mas lalo itong humihigpit. Niloko mo kami! Malamig na sabi ng matandang aswang. Ninakaw mo ang proteksyon at ibinigay mo ang kamatayan sa iba. Napatras si Maria. Hindi ko sinasadya, natatakot lang ako. Hindi na nagsalita ang matandang aswang. Tumango lamang ito at sa isang iglap, sabay-sabay nilang dinakma si Maria. Nagtago si Isabel sa ilalim ng papag. Nanginginig ang buo niyang katawan. Takip niya ang bibig upang hindi marinig ang kanyang paghinga. Sa maliit na siwang ng papag, kitang-kita niya nangyari. Hindi na lumaban si Maria habang hinihila siya ng mga nilalang palabas sa silid. Napatingin siya kay Isabel. Nagtagpo ang kanilang mga mata. May luha sa mga mata ni Maria at sinabing, Bel, patawad. Mahina niyang bulong. Pinili kita dahil ayokong ako ang kunin. Tumulo ang luha ni Isabel. Hindi siya nakapaniwala. Lahat ng kabaitan, lahat ng ngiti, lahat ng pag-aalaga, kasama pala iyon sa plano. Pagkalabas nila ng bahay, muling bumalik ang katahimikan. Halos hindi makagalaw si Isabel. Makalipas ang ilang minuto, may marahang kumatok sa pinto. Hindi siya sumagot. Muli itong kumatok. Isabel, mahina ang boses. Umalis ka na.
Nandiga siya doon. Boses iyon ng matandang lalaking nakausap nila kahapon. Dahan-dahang niyang binuksan ang pinto. Nandun ang matanda. Mabilis siyang pinalabas. Wala ng oras. Tumakbo ka. Bakit inyo ako tinutulungan? Sabi ni Isabel. Napabuntong hininga ang matanda. Hindi lahat ng taga-baryong ito ay katulad nila. Matagal na kaming natatakot tuwing pista. May inaalay silang bisita. Kapag walang bisita, sarili nilang dugo ang kinukuha. Napahinto si Isabel. Sarili nilang tumango lang ang matanda. Kaya lumaki si Maria na takot mamatay. At ngayon taon, ikaw ang pinili niya. Habang tumatakbo sila sa dilim ng daan, biglang umalingaw-ngaw ang isang napakalakas na sigaw mula sa gubat. Kasunod doon, ang nakakilabot na halakhakan at pagkatapos, napakatahimig. Huminto ang matanda. Hindi na siya lumingon. Mahina lamang niyang sinabi, tapos na. Pagsikat ng araw, nakarating si Isabel sa pangunahing kalsada. May dumaan na tricycle at isinakay siya pabalik ng bayan. Pag-uwi niya, mahigpit siyang niyakap ng kanyang lola. Hindi na ito nagtanong, pero alam na nito ang nangyari. Habang umiiyak si Isabel, may isang bagay ang nahulog mula sa bulsa ng kanyang jacket. Ang lumang bracelet. Kinuha iyon ng kanyang lola at saka lamang niyang napansing may bago nang nakaukit sa maliit na tansong medalya. Isa ang nakaligtas. Napatigil silang dalawa sapagkat noong umalis si Isabel, wala naman ang mga salitang iyon. At mula sa malayo, sa direksyon ng kabundukan sa San Enrique, may isang babaeng boses na dinala ng hangin pero mahihina, malungkot at paulit-ulit na bumubulong. Patawad, Isabel. Ngunit ang hindi alam ni Isabel, hindi iyon ang huling beses na maririnig niya ang boses ni Maria. Isa ito sa pinakapaborito kong kwento, actually, noon. Lalo na kung matatanda talaga yung magkwento nito. Sobrang nakakatakot na parang gusto mo na lang nandun ka sa mismong kwento na nanonood. Sobrang ganda ng kwento na ito. So salamat muli Shania sa pag-share ng kwento mo ha. Na-appreciate ko talaga ito. At sa mga lahat na gustong mag-share ng kwento, magdadrop ako sa comment ng Gmail ko at dun nyo isend para manirate natin dito at ma-share natin dito mismo sa ating channel. So bago ko tapusin tong video natin, paki-like, subscribe, and comment na rin ha. Peace out.